Paano nakilala ni Masaki si Christine at si Alan? Unang-una po, si Alan po at si Christine, churchmate ko po sila. Yep. You sent your money, $80,000, that's 4 million pesos, through Mira Luna account. Mm-hmm. Yes po. And then you transferred it to Christine and Alan? Yes po. And Masaki didn't have any idea who this person are. This Christine and Alan are your associates. And every move of Christine and Alan, you know that because Masaki trusted you. So are you guys fiancé? Not yet. Okay, Mira Luna, kita ko nagpapakute ka sa kanya. Hindi ako nakukutan sa ginagawa mo. Naintindihan mo ba ako? Magmumukha kang manggagancho rito. You're about to lose your trust to Masaki because you failed. Validate and qualify who these people are. As an investigator, I do not want to think the three of you conspired to defraud Masaki. This is scamming. Mm-hmm. I'm sorry, I'm not accusing you, but that's the way I look at it. Do you understand? I understand. You can say whatever you want. Hey, come on! I don't say whatever I want. My style is confronting you and accusing you because you're the responsible individual who brought this two scumbag to your boyfriend. How's that? I'd like you to condemn this couple. Derechahan na to, unfiltered yung aking sasabihin sa iyo. Di ako naniniwala ng inosente ka eh. Shoot ka sa banga, hulog ka sa bitag. Kasapakat ka eh. Unless you give me where I can find Christine and Alan and Barley, then we can give justice to Masaki. Because if they're not guilty, they're gonna show up and I will talk to them nationwide and explain what did they do to you. Ito ho ang pambansang sumbungan. On the spot, on the air. Sa pamamagitan ho ng isang individual na nagngangalang Clarissa na kaibigan ho ni Masaki. Pagsumbong si Masaki kay Clarissa sa ginawa nitong mga ka-churchmate, kaibigan ni Mira Luna, yung girlfriend. Nadenggoy ho nila itong Japanese ng 4 million pesos, $80,000, pinadeposito ho ni Mira Luna sa kanyang account yung dollar at pagkatapos ibinigay ni Mira Luna doon sa dalawang mga dorobo ng pangalan si Alan at si Christine Ebarle. Parang tinatakot pa raw ho na kapag hindi ka makakapunta sa Pilipinas kasi may connection. Connected daw ho at pamangkin daw ho ni President Duterte. Magagalit ho dito si President Digong. Mantakin nyo pangalan ng Pangulo, pinalandakan itong kolokoy na mag-asawa na to. Hindi lusot ang girlfriend ni Masaki na si Mira Luna. Posible rin na kasapakat pero may ugnayan to sa panggagancho kay Masaki. Pakinggan ang pahayag ni Attorney Batas Mauricio dito sa sinasabing nagkaroon siguro ng sabwatan to kaya nadenggo yung pobreng Hapon. Anong klase ng krimen ang ginanap, ginawang Ben Tulfo? Sabi ng Artikulo 315, Article 315, Paragraph 2. So, paragraph A ng Revised Penal Code of the Philippines, yan po ay isang estafa. Panlilinlak, panluloko na may kasamang pag-uumit ng pera. Doon sa mga kumuha ng pera, abay lilitaw, halos wala ng piyansa. Yang ganyang klase ng krimen, yang ganyang klase ng halagang nakuha. Naman tanong dito, Ginoong Bentulfo, paano naman si girlfriend? Ewan ko lang kung anong iisipin ng Hapon. Pero ang payo, ang pambansang sumbungan, bitang sa kakampi mong batas, kay Attorney Batas Mauricio, ang payo po natin, Ginoong Bentulfo, ay isama muna yung girlfriend sa habla. Tatawagan ho natin ang numero ng telepono ng ibinigay ho sa atin. Alan Ebarle, si Bentulfo, ako ho yung nasa bitag. Kaya ho namin kay tinawagan. Kilala niyo si Mira Luna Peñas? Yes, sir. Alright. Well, si Mira Luna Peñas ay kasalukuyan nasa Japan. Hindi ka na raw makita at ang kasama mong si Christine Ebarle. Oo. Si Christine pumunta sa Japan. Nakita sila doon. Mm-hmm. Tatanong ko sa iyo, Alan. Tinuod ba na parientes ni ito at kining si imong asawa ba si Christine? Ang atong presidentes na si President Duterte, tinuod ba o gabakak lang imong asawa?
Well, ug subay yon gyud ngay sir. Okay ba ug unsay imong buot sa buot ana sir? Kamo na lang istorya sa mga asawa sir. Oh, sige. Hello. Christine, magandang hapon, si Ben Tulfo sa Bitag sa Pambansang Sumbungan. Yes, sir. Christine, Santa Cruz, Ibati po, sir. Magandang okay, Christine. Hapon. Nare-reklamo ka ng Japanese national sa Japan, si Masaki Okumura, tungkol doon sa 4 milyong piso na investment ko, no, kinukuha niya at sinumbong niya sa akin. Nakausap ko siya. Kamakailan na gusto niya makuha yung pera kasi hindi naman daw totoo yung sinasabing investment ninyo dito sa Pilipinas. Kaya nananawagan siya na kung maaari isauli raw yung perang kinuha ninyo para sa investment na parang wala naman daw siya nakikita. Ano bang storya rito, Christine? Yes, ang totoong nangyari po niyan, sir, yun pong girlfriend niya, sir, na si Mira Luna Piñas po, pumunta sa amin, naghingi ng tulong, sir. Okay. Kasi yung boyfriend niya, bumili daw ng lupa dito sa pangalan nito sa Pilipinas, sa Cebu, actually, sir. Tapos, hindi ngayon ibibigay ng pinagbilihan nila yung titulo dahil sabi nung tao, sila po, siya po ay ginagamit ng dummy ni Mr. Okumura dahil wala naman siyang perang, talagang pera na ganun kalaki para ipambabayad ng lupa. At saka yung si Mr. Okumura din po, sabi nung broker na hindi naman siya pwedeng magbibili dito ng lupa dahil hindi naman siya taga Pilipinas. Sabi niya iaano daw niya ng laundering saka si Luna ng dami up. So ngayon, sinabi ko kay Luna, Luna, wala, kung gusto mo ng tulong, wala tayong ibang magagawa kasi yung sa ginagawa niyo. Actually, meron kaming ginagawa na family business sana na isang Japanese language school. Yun ang plano namin magagawa ng corporation. Mm-hmm. So sabi ko, alam ba to ni Masaki yung Japanese school? Pero recruitment agency, sabi ni Mira Luna Peñas, ano ba talagang totoo? Ang totoo talaga yan, sir, yun sana ang dapat na i-open namin. Okay, meron ba? So ano nangyari doon sa 4 milyong piso, $80,000 na ipinadala kay Mira Luna, binigay ni Mira Luna sa inyo, base doon sa testigo ni Mira Luna, sa nangyari dito sa pera ngayon na inarereklamo kayo ng hapon? Yeah, ito pong nangyayari, sir. Kaya nga, sir. Hindi, ito, sandali, Christine, nirereklamo kayo ng hapon, pinasasauli ang pera kasi, una sa lahat, totoo ba ikaw'y pamangkin ni President Duterte na pinagmalaki mo raw sa hapon, kaya ang hapon, takot. Sir, hindi ko po pinagmalaki sa kanya yun, sir. Totoo ba na ikaw'y pamangkin ni President Duterte? I'm a distant relative of the president, sir. Yes, Ina. My father is Romeo Duterte Santa Cruz. He was once a station manager in most of the radio stations here in Cebu. Okay, ngayon, kung yan sinasabi mo na ikay pamangkin ni President Duterte, the more na magagalit sa'yo kahit natiyuhin mo si President Duterte kasi may hapon na nagre-reklamo sa amin sa Bitag na ikay sinusunog ka ni Miranila, nanawagan si Mira Luna, nanawagan na sauli mo raw yung pera, nahihiya na raw siya roon sa kanyang boyfriend na hapon. Dahil sir, ikaw raw yung napunta raw sa yung pera. Hindi, sir. Hindi sa akin napupunta yung pera. Nasaan napunta yung pera ang 4 million ng hapon? Napupunta po doon sa korporasyon na... Totoo bang may korporasyon kayong naitayo? Totoo po, sir. May registrado ba yan sa Securities and Exchange Commission? It is, sir. Registrado po. Okay, doon. Meron ba tayong makitang opisina sa Cebu kung saan yung inyong negosyo meron school po, ba yan? Nasaan natin makita yung anong lugar at anong address? Nasa Guadalupe po, sir. Anong street address? At sige, Google namin, magpapadala kami ng tao riyan para pasilip ko. Yes, sir. Nandito po kami, sir. Sa ano ang pangalan ng business na yun? Nakarehistro ba yan sa mayor's office? Para malaman natin. Yes, sir, it is. Anong pangalan ng business? It's International Pacific General Work and Language Services under the name of Work.Talk Manpower Services. Okay. Yan ba? Sino nagmamayari niyan? Sir, it is owned by the company. Sandali. Christine, masandali lang, ano? Yes, sir. Well, the 4 million pesos ay pera ng hapon, hindi mo pera. Yung pera na sinasabi nila.
nila kasi ginagamit nila yung pagpunta kami, kasama kami si Mariluna at siya, pumunta kami ng Japan dahil maghahanap daw kami ng employer. Pinapupunta niya kami doon, kami lahat ng nagagasta. Tapos pagdating dito, sabi niya, sige, gawin mo na yung POEA nyo tapos para maghanap ako ng employer. Sino ba, Christine? Sino ba may-ari ng pera? Hindi ba si Masaki? Yes, sir, pero okay, hindi ba karapatan ni Masaki malaman kung saan napuntang pera niya? Bakit hindi mo paliwanag sa kanya? Huwag mo paliwanag sa akin. Sa kanya muna ipaliwanag kasi may issue sa iyo, okay? Yan ang nare-reklamo ng Hapon ni si Masaki Okumura. Nagsanabi sa amin, ibalik mo lang yung pera kasi wala siyang nakita. Mismong si Miraluna Peña sa nagsasabing, hindi ka na matawagan, blinak mo na siya. Nagmakaawa siya in Cebuano na ibalik mo na yung pera, nahihiya na siya doon sa kanyang ka-live-in na Japanese. Sino papaniwalaan ko? Ikaw o si Miraluna? Nasasaktan na siya, magpakita ka na raw, huwag ka nang magtago. Eh, sabi ni Miraluna. Hindi naman ako nagtago, sir. Pumunta nga ako sa Japan kasi gusto kong magpakipagkita kasi sa kanila. Pumunta ka sa Japan, nung matanggap mo na yung 4 million pesos, nag-tour kayo ng mister mo. Sir, gamit yung 4 million. Hindi po kami ng mister ang nagtanggap doon, sir. Ang company po na pinapa-open po nila. Kasi yung company na pinapa-open nila, sila daw ang magdadala ng employer. Ito lang gustong sabihin ni Masaki Okumura, ano? Bakit mo raw blinak si Miraluna at si Masaki sa Facebook ninyo? Na kung saan na doon ang business ninyo, di wag mo silang i-block kaya nahihirapan tuloy yung mga pobre. Yes, sir. Actually, I all have the legitimate papers where we open. Okay, kanino? Okay, kanino pwede ba natin makita yung mga papel na yan? Kung sino yung mga nagmamayari? Sino ang presidente ng kumpanya? Ang presidente po ng kumpanya, sir, is ako po ang presidente. Sandali. Kung ikaw presidente, sandali muna. In-appoint mo sarili mo o sinabi mo sa Hapon? Kasi hindi makita ng Hapon kung may tinayo ka na negosyo. May biktima ho rito. Hindi kayo biktima. Respondent ho kayo. Sir, ganito po, sir. Hindi. Pakinggan mo muna ako. Hindi ako nakikipagtalo sa'yo. Wala akong pakialam sa'yo. Yes, kaya sir. Ako tumawag sa'yo kasi nire-reklamo ka ng Hapon. Nire-reklamo ka ni Masaki Okumura. Una, pagkakalagad ng pangalan ni President Duterte. Pangalawa, sinasauli mo na raw yung 4 na milyong piso. Sa amin na mismo lumapit. Kaya ako, diyan ka lang, ano, sa kabilang linya ngayon, si Brigadier General Roderick Armamento, sa ito ho'y Director for Administration ng CIDG. General. Pakinggan ko yung kanina, yung pag-uusap, at malinaw na malinaw doon na mayroong panlulokong naganap. Sabi ko nga, nung dinala yung case sa amin kanina, very much willing kami na kahit by Zoom muna, makapag-start tayong investigation. Kahit si Masaki or yes. mag-Zoom conference tayo, makausap natin si Nadaluna at si Mr. Masaki, and from there on, titingnan natin yung merito nitong kaso. Alright. So kanina, tinatanong mo na kanina eh, doon pa lang, pag hindi niya na-produce yung mga dokumentong tinanong mo kanina is medyo maraking question mark na para sa side nung nireklamo. Alright, sir. General Armamento, maraming salamat ho sa inyong pagtugon. At kami ho'y sinisikap lang ho namin, public service lang. Kaya lang ho, pagdating sa totoong investigahan, law enforcers na ho yan, sino pong magaling dyan kundi yung Criminal Investigation and Detection Group, kasama na rin ho yung NBI. At sa amin lang ho kasi parang itinuturo, sir, na hindi nangyari utong transaksyon na to if not for yung girlfriend ho ng Hapon, si Miraluna, na ibinigay ho pera sa kanila. Ngayon, the Japanese wanted the money back but afraid na baka buweltahan sila. Sige, we are very much willing to handle the case. Don't worry, monitoring natin ito and we will give you feedback as soon as ma-establish na natin the whole big problema na to. Okay. Christine, narinig mo na ito'y mag-iimbestiga na for the Japanese by Zoom. Yeah. Okay, kasi open ako dyan, sir, kasi wala kaming tinatago. Okay, bakit hindi mo kausapin si Miraluna? Hindi tinataguan mo na raw? Sir. Kinakausap ko siya, sir, personally, kasama ko yung pastor namin nagkausap siya. Okay. Tapos nga nilang babawiin yung pera. Sa makatuwid, Christine,
parang may conspiracy na. Conspiracy to commit fraud and defraud the Japanese national. Bakit mo sinasabi? Kasama pati si Masaki, yung fiancé nitong si Hapon. Kasama ikaw, kayong tatlo, defrauding. I'm sorry, but I have to say this. Sa theory, parang defrauding the Japanese. Anong tingin nyo ho, General sa armamento? By the looks, ganyan ang direksyon ng patutunguhan ng investigation natin. At yun nga, kinakailangan din ang kausap si Masaki personally para yes. masabi niya, through siguro si Ms. Mira Luna rin, makausap na rin natin. And from them, ma-establish natin itong yung facts of the case na ito, ng kaso na ito. Alright sir, kami ho nagpapasalamat at sa iyo, Christine Ibarle at Alan Ibarle, kayo ho yung subject dito ni nare-reklamo ng Japanese. At maganda, bukas pa lang inyong telepono, siguro pati si Mira Luna, malay nyo bakit makipag-areglo ho yung Hapon pag nasa uli na lang kasi takot na raw ho umapak ng Pilipinas. Okay, sige sir ha, kami ho nagpapasalamat na lang ho sa inyo. Mukhang niloko yung Hapon eh. Sige sir, hindi ko na muna pangungunahan sir. Kasi, yun ang tingin nyo. Hindi ko nanuloko ng Hapon sir kasi yung pera hindi niya binigay sa akin under the under the name of the company which was approved by SEC. Si Christine, si General Roderick Armamento ng CIDG ang siyang magtatanong niya. I will leave everything there kasi proper investigation. Kung magre-reklamo na si Japanese Masaki Okumura laban sa inyo, yes, then it becomes a case na mag-iimbestigahan lang si General Armamento yes, ng CIADJ. Okay ba sa iyo? Kami dyan, sir, kasi wala kaming tinatago. Sir, para malalaman kung sino talaga ang nanluluko sa amin. Kasi sabi ng lawyer ko, sa panahon ba, na sige, ganito. Kunin mo na ang lawyer mo. Sige na, walang problema. Humarap ka na lang sa CIADJ investigation. Dalhin mo pinakamagaling na abogado mo. Isa pa ang sasabihin ko, totoo ba talagang pamangkin ka ni President Duterte? Hindi naman ako nag-aanong pamangkin ako, sir. Eh sabi mo kanina, ngayon hindi na. Sus Mar Joseph, ano ba talaga? Sabi ko sa inyo, sir, distant relative namin. Hindi ko sinasabing pamangkin ako. Sige, ganito na lang. Okay na, hindi na ako magsasaya. Christine? Ang ama ko. Christine? Salamat sa pagtanggap mo ng tawag. Tinutuldukan ko ng mga paliwanag mo kasi simple lang si Bentulfo pag nagtanong. Pag ako nagtanong, may sagot. Pag hindi pa nga ako nagtatanong, ang dami mo ng paliwanag. Ang sagot lang naman, oo, hindi, nasa akin, ginato. Eh, paliwanag mo ka ng paliwanag. Yun ang mga estilo kasi ng mga ibang tao na gusto makaiwas sa patibong ni Bitag.